question. May boyfriend ka na ba? Sino ang pinagseselosan niya? Sa tingin mo, anong edad ka mag-aasawa? Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayon gagawa ako ng sushi. Nakapagsahin na ako. At ang kailangan na lang natin ay tuna. 2 egg. Para sa rice, sushi rice. Sesame oil. Surimi. Philadelphia. Mayonnaise. Tsaka masarap chaos. Yan ang aking kamukbang. Uy, hi ka naman kay Joshua. Hey. Magaspang yun ang ating lalagyan ng kanin. Kakamayin ko na. Ako naman ang kakain ito. Sali ka na kasi. Hindi ka makakatambay dito. Hindi ka naman kita. Kung nga, hindi kita eh. Pinamay ko na nga po dahil yan ang nagpapasarap. Kaya gustong gusto ni Jannella. Ang aking sushi. Wala dito. Babasak. Alin? Saan nga yan ha? Nalibasan na ako nakapaghugas. Andyan. Lalagyan natin na
mayo, at saka ano ba? Jess, ano nga sa English ang Philadelphia? Cream cheese. Cream cheese. Cream cheese. Lagyan natin ng cream cheese. Yes! Mozzarella stick na palpak. Tapos lagyan natin ito. Ito. Ha? Hindi ang nilalagay dyan na yung ano. Yung... Kaya nga yung maliliit, yung maninipis. Yun ang nilalagay. Eh kaso, lalagyan natin ng tono. Tuna. Kanina ko pa nasabing tuna. Mag-isa pa. Tuna tayo. Lagyan natin lahat. Para masarap. Marami akong tanong kay Nene. Pag di niya sinagot, kakain siyang samyang. Pagkay. Pwede. Ikot lang natin. Ayaw mo nun? Tiyaan! Tay. Ating hihilahin ang lamesa. 2,000 years later. Hi guys! Kasama ko ang aking kapatid na si Jannella at magmumukbang kami. Tapos, may mga itatanong ako sa kanya about history. Ang init! Meron kaming palpak na mozzarella stick. At saka, pag hindi sumagot si Jannella, kakain siya ng samyang. Nanay, kunin mo din ng formadyo, dali. Para ano? Diyan sa rep. Nakain ka na agad eh. Tapos, meron kaming sushi. Nene, first question. Agad na? Siya pala ang pangalan niya ay Jannella Mendoza. Pala. At siya ay, ilang taon ka na nga? 20. 20 daw siya. Ilapit mo sa iyo. Tawarin. Nakasura. Ang habol lang niya talaga ay kumain. Pero, dahil wala akong ma-content, magko-Q&A kami. First question. Ready ka na ba? First question. May boyfriend ka na ba? Meron. Meron. Okay. Doon. Wala pa. Yung mozzarella stick namin. Butas. Tanggal na yung mozzarella. Second question. Anong pangalan ng boyfriend mo? Ganyan. Daniel! Diyos mo! Joshua, no? Maraming Joshua. Ha? Ako na! Ano mukbang? Binubusog ka na nga eh. Ang pangalan ng boyfriend mo? Joshua Brotonel. Third question. Siya ba ang first boyfriend mo? Oo. Naniniwala ka ka doon, Joyce? Hindi daw. Question. Kailan kayo nagkakilala? Nung piyestan. Nung 2018. Nakilala Pag ko hindi siya sumagot ang ayos, Nung nakilala ko ni Rika. kakain siya nitong samyang. May ko.
Next question. Saan kayo nagkakilala? Ay, saan nga ang pistahan? Sobra namang mual. Mahusikat. Kain muna at baka bilaukan ka sa mga tanong ko. Nag-iinit-init ka. Paano masabi? Next question, tulog na ka si Joshua. Next question, nag-good night ba siya sa'yo? Next question, nag-I love you ba? Ano nga? Ako sorry. Paano daw kiligay na ang laging galit, nene? Trivia lang. Wow! Ikaw, paano? Ay, ikaw ang Paano? tinatanong ko. Paano? Pag mansari nila, bati sila. Pag hindi mansari, magkaaway. Hindi naman lagi. Next question from Joyce. Anong katangian ni Joshua ang nagustuhan mo? Magaling ba siyang kumanta? Ano? Tell me. Sit. Sweet! Next question. Paanong sweet? Basta! Buko sa... Sige, samyang ang hanghang. Teka sa... kain. Ayaw mo. Sasabihin lang ay kung paano naging sweet eh. Basta yun. Ba't mo nila ha? Ganyan na. Nalat mo na eh. Next question. Ilang months ka niligawan ni Joshua? Tanong ni Joyce. Ako lahat ng tatanong dyan. Katamay. 2 months? 2 months? Oh, pamigay. Hindi ha. Paano masabi? Next question. Diga, nandito tayo sa Italy. Siya nasa Pilipinas. Saan at kailan kayo unang nagkita? Doon nga, yung pistahan. Ayaw nga pala. Hindi. Gago! Yung naging kayo na nung umuwi tayo ng 2019, December 2019. Kailan kayo nagkita ulit? Nang to? December 2. Saan? Palengke. At ano ang ginawa niyo sa palengke? Ano nga yun, mango float. Next question. Nagpapawisan ka talaga? Next question. Yan! Next question. December 2 kayo nagkita ulit. Kailan naging kayo? Ayaw mo sagutan? 5. Pamigay nga, pamigay. Nung nanliligaw sa'yo si Joshua, may kasabay ka siya na nanliligaw sa iyo? Wala. Eh, di ka sabi mo 10! Pata nga to sinungaling. Tunay ka yan? Hindi. Oh, hindi mo lang sagutin dahil may magsiselos. Wala. Nung official na naging kayo, saan kayo unang nag-date? Tar. Wow! Joyce, tayo daw! Oh my God! Sino ang laging galit sa inyong dalawa? Ako.
Oh. Oh. Ako. Bakit? Bakit? Bakit may additional pa? Ay, bakit? Tanong din yun, ha? Bakit? Ha? Bakit? Hindi na lang. Gusto ko lang. Naluluka ka. Luka palang batang ari. Hindi ha. Nagagalit ng Amin gusto na lang lang. yun. Oh, kailangan niya sagutin. Oh. Ayaw mo sagutin. Amin-amin lang. Di nga pwedeng amin-amin lang. Kailangan, sagutin mo. Chismosa mo. Chismosa mo. Dito ko nga dinadaan eh, para malaman ko yan eh. Chismosa! Alam mo yun, para-paraan lang yan, para mag-isa ka. Seloso ba siya? Konti. Konti! Next question. Tangan? Sino ang pinagseselosan niya? Kahit sino. Kahit sino. Maliban sa kamag-anak. Stop it. Get some help. Oh. Ay, nagsabihin lahat! Hindi! Joyce! Hindi pa! Kahit sino daw, maliban sa kamag-anak, di lahat. Hindi ha. Ang pinagseselosan daw, maliban, ay kahit Hindi! sino daw. Ayaw lang na may ako may kachat. Ganun. Haba ng hair! Haba ng hair! Shout out sa mga Ate Maylin. Ito na hinihintay nating mga kasagutan. Ikaw ba ang first girlfriend niya? Hindi. Pangilan ka? Oo. Pangapat? Shout out kay Joshua. Sa tingin mo ga, ilas na are. Gago! Las na tagalaga are. Baka meron pa dyan. Hanip. Hanip. Dual. Next question. Busog ka na ba? Hindi pa! Ano naman ang natira? Ilan pa lang? 3, 4 pa lang yata nakakain ko. Sa tingin mo ba ay forever na to? Oo. Ano? Shout out sa tatay. Shout out sa tatay! May forever na daw ang kanyang anak. Ito. Next question. Sa tingin mo, anong edad ka mag-aasawa? Hindi ko lang. Tingin mo lang. Tingin mo lang eh. 21? Wala. Sumagot ka na. Kaya nga, sasagot Kakain mo sa lang. piyang. Hindi sila. Oo nga, ano nga, inihahanda ko na. With cheese pa yan. Cheddar cheese. Kain! Pag may bait na po ako. Next question. Tubig. Last question. Last question na ito. Wala na akong maisip. Dahil ito po ay biglaan laang. Dahil ako'y walang may content. Dahil wala pa nga ho akong ligo. Dahil ako'y nagtrabaho pa. Tapos, last question. Sa isang linggo, ilang beses kayo nag-aaway? Ayaw mo na? Depende ha. Yung pinakamarami. Sa isang linggo. Dalawa. Uwe! Dalawa nga. Yun ang pinakamarami? Sable. Oo.
Ay, walang kwentang tanong. Sagot na yan, ha? Okay, dito na po nagtatapos ang aming mukbang with Q&A. Kung meron pa gustong itanong na nakalimutan kong tanongin sa tatay, nanay, Joyce, Kathleen, sa mga pinsang ko, i-PM nyo lang ako. No. At tatanungin natin. Bye-bye!